Okay guys, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat. Today is July 26, 2020. Pasyalan natin ang school ng RCC, Republic Central Colleges ng Angeles City, Pampanga. Yan. So, yan yung school ng RCC. Meron siyang 7th floor or 8th floor na palapag. Tapos, marami siyang aircon. Babing-babi yung nangongontrata ng aircon dito. Okay, yan ang pinakamatandang, isa rin sa matandang school dito sa Angeles City. Kasi sa panahon ng tatay ko at mga auntie ko, diyan sila nagsipag-aral. At marami na rin dinaan ng lindol yung RCC na yan, pero nakatayo pa rin. Matibay. Hindi siya gumuho. Okay, silipin natin naman itong mga nakapaskil nila sa labas. Okay, analytic, are you in? TOSP Region 3 awardees. Wow. 10 outstanding student in the Philippines regional level. Wow, magagaling pala itong mga estudyante na to. Ayan. Itong RCC na to, nagpapalabas sila ng magagaling na teacher. Congratulations. Okay, pahabol natin si Jed Madlambayan. Congratulations for the first place. Wow, galing naman ni Jed. Galing naman ng mga estudyante na to. Congratulations, Jed. At ito naman yung mga bagong teachers. Nag-graduate lang ng 2019. So, good luck sa inyong bagong career. Ayan. Congratulations sa lahat ng naging teachers. Okay. Ayan yung building ng RCC. Ganon siya kataas talaga. Matibay siya. Ilang bagyo at lindol na dumaan dito. Nakatayo pa rin. Okay, balik-balikan natin. Okay, silipin natin to. Congratulations sa mga teachers na bago. At sa mga RCCing himig musika. Ayun. Nagsumikap akong umawit na matuto talaga. Pero, ang hirap. Hindi ko kaya. Isa ako sintunado. Napakapalad ng mga magagaling at pinagpalang boses, no? Ito yung kanilang talent. Okay, RCC himig musika for being grand winner during the Awit Paskuhan 2018 held at Angeles University Foundation, Angeles City, last December 17, 2018. Uy, 2018 pa pala to. Oh, hindi na siguro nila natanggal. At ayan naman ang ating mayor, mabuting mayor at congressman Janjan Lasatin at si Mayor Pogi Lasatin. Ayan. Okay, madako tayo rito sa bandang kanan ko. Ito naman yung Pine Rose Bazaar. Okay. Ano bang meron kay Pine Rose Bazaar? So, si Pine Rose Bazaar, nandiyan dyan lahat ng mga school supplies na kailangan mo. Lahat. Basta school supplies, ha? Okay, alam nyo na yon guys. May mga lace sila dyan, may mga tela, may mga school uniform na ready-made na. At patches. Sa mga guardian naghanap ng mga patches, nandito, pwede kayo dyan. At sa mga belts na kailangan nyo, mga guards, andyan dyan din. Oo, kaso sarado sila ngayon. Yan, medyo... Ayan naman. Ito si Inyo Shine, Shoe Shine, Shoe Repair. Si tatang yan, magaling siya mag-repair at magtahi ng mga sapatos kung bumuka ka na. Andyan dyan lang. Magaling din siya mag-shine. Bandang kanan ko dito si Palawan, ha. Kung nais nyo magpadala at nandoon kayo sa malapit sa RCC, huwag kalimutan si Palawan. Okay. Okay, Beach Volleyball Women Champion, 2019 to, Prisa Region 3. Okay, magagaling. At si Alaya si Briones. Congrats, Alaya. At sa robotics team champion ng RCC. Wow, meron silang robotics team. At sa mga RCC mananayaw. Yan yung mga dance group ng RCC, no? Mga high school sigurado to. Ayan, mga high school department. Okay guys, ayan ang kabuuan ng RCC. Kahit luma ng building nila, pero matibay pa rin. Okay, bandang kanan ko rito. Dito yung parkingan sa may bandang kanan. Ayan, silipin natin.
Silipin natin. Silipin natin. Medyo hindi na mapanghibanda rito Okay. So, ayan. Diyan nagpa-park yung mga ibang estudyante or guro. No? Kapag puno na yung parkingan sa loob ng RCC, doon sila nagpa-park. Ayan. Siyempre, may bayad yung parkingan doon. Okay, madako tayo banda rito. Pasyal-pasyal tayo, guys. Dental clinic. Mukhang sarado na yata si dental clinic natin dito. Okay, dito sa bandang kanan, guys, nandiyan yung mga burgera natin. May nagbo-burger dyan, nagtitinda ng flying saucer. Uy, si 7-Eleven. Ano ba to? Sako? May 7-Eleven ng Sako. Now open. Open na sila. Everyday daw. Okay. Sarado yung computer shop. Bandang kanan. Okay, guys, dito sa bandang kaliwa ko, merong pet shop dyan, guys, meron silang binibentang aquarium, mga isda, tsaka kulungan ng mga ibon. Diyan ko nabili yung kulungan ni Tweety Bird ko. Diyan. Basta wag nyo kakalimutan, nasa side lang siya ng RCC. Okay. Ayan ang bagong 7-Eleven sa may RCC. Nakuha niya yung pwesto, kuha niya yung mga customer niya. Halos magiging customer nito, mga estudyante, tsaka mga teachers. Ayan Ang ganda sana na kanya, location. Ayan yung mga barbershop dyan, Sino ba nang maralas magpagupit dyan ng mga estudyante? Ayan, kahit tatang. Kahit matanda na si tatang dyan, magaling pa rin manggupit. Okay, bandang kaliwa. Diretso ka bandang kaliwa, liliko ka ron, papuntang Apo na yon. Okay, balik na tayo, balik. Sarado yung computer shop. Okay, dito sa bandang kaliwa kong ito, yan, tailoring shop dito. Diyan nagpapatahi ng mga uniform ang mga ibang estudyante at ibang guro. So, kung gusto nyo magpatahi, pasyalan nyo lang yun. Mag-inquire kayo doon, guys. Okay, medyo halos sarado pa lahat dito, guys, no? Dati, kahit araw ng Sunday, matao itong lugar na to. Dito yung nagtitinda ng flying saucer, yung portion na yan. Ayan. Pag nagutom, dyan ang bagsakan ng mga estudyante. Affordable siya. Okay, hinay-hinay tayo sa paglalakad. Ako, baka matalisod tayo. Okay. Hello, Papa Guard. Good morning. Ayun. Okay, guys, huwag niyong kakalimutan, Oops, ang aking Huwag niyo akong kakalimutan, guys, mag-subscribe kayo sa aking channel para lalo akong sipagin at ganahan sa paggawa pa ng maraming videos. Sana mga videos ko makatulong sa inyo, guys. Kung sino man nanonood ng mga videos ko, huwag kalimutan mag-thumbs up at mag-subscribe. Maraming salamat po. Hayaan nyo, guys, ituturo ko kayo minsan sa iba't ibang school para magkaroon kayo ng idea.